So, ayan mga guys, magandang hapon na naman ulit sa ating lahat at muli na tayong nagbabalik sa ating channel. So, ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa may likod ng bahay namin, dito sa may bukid. Dahil ngayon po ay summer at walang tanim na palay. Ito yung mga libangan ng mga bata. Ayan mga guys, saranggola. Ayan, nagpapalipad sila ng saranggola mga guys. Tingnan natin yung mga saranggola nila mga guys. Hindi masyadong makita mga guys. Yun. Hindi nga lang masyadong kita mga guys. Bumagsak din sa mga guys. Bumagsak. Ayan, bumagsak.